Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss and welcome ulit sa napakabagong video. By the way, boy, this boss Jim Films, and for today's video mga boss, so nakita nyo naman nandito ako sa rooftop. Ito yung itsura ngayon dahil may bagyo. Nasa ako, 4th floor rooftop. Yan o. Taas. So ngayon mga boss, ipapakita ko sa inyo mga boss. May naisip kasi ako mga boss na kumbaga, kung sa akin lang kumbaga Halloween Halloween concept ng bagong profile pic ko. Dati mga boss, kapag palapit na yung November 1, magpa-picture ako or mag-change profile ako sa aking Facebook na naka-Halloween na concept yung profile pic ko. So ngayon mga boss, ang gagawin ko, mag-change ako ng profile pic pero gagawa lang ako ng DIY or do it yourself. Kung nakita nyo mga boss yung Squid Game, meron siyang mga pink army, yung mga nakabantay kapag magkamali ka lang sa laro ay babarilin ka. Yun yung gagawin kong attire sa aking profile pic. So nag-order ako sa online, medyo matagal talagang dumating mga boss. Ngayon dumating na siya, nasa akin na. So eto mga boss, eto dumating na yung in-order ko. Ayun, bubuksan ko to ngayon mga boss. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung ewan ko lang kung tama ba yung kulay yung in-order ko, tamang size ba. Kung mali yung item na pinapadala, malas talaga tayo mga boss, mamalasin talaga tayo. So ngayon mga boss, ipapakita ko sa inyo. Actually pa to kulang pa to, upper lang to at saka lower, hoodie jacket lang. Kasi nakita natin dun sa Squid Game, fuchsia pink po yung kulay niya. So late ko lang nalaman na marami na pala sa online yung para siyang PPE, yung ganon. So ang ginawa ko mga boss ay bumili lang ako ng fuchsia pink na hoodie at saka jogging pants na fuchsia pink yung kulay. Umorder din ako ng yung mascara, yung mask ng Pink Army. Umorder ako pero late na ako naka-order. Siguro darating pa yun, mga 1 week or 2 weeks siguro dadating pa yun, medyo matagal pa. Pero ito, kasi excited na akong buksan tong kung tama ba tong na-order ko or tama ba tong pinapadala dito sa akin. Bago natin na simulan tong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay? So, i-unbox na natin. Let's go! Okay mga boss, simulan natin yung unboxing natin. Actually, bigla ang unboxing lang to. So, hindi ko in-expect mga boss na ngayon pala i-deliver to. So, ngayon ko na lang i-unbox kasi excited kong makita kung tama ba yung item na dumating sa order ko. Tama ba yung item? Set na natin. Yun. Yan, tama yung kulay. Ayan. Meron akong costume. Magiging Pink Army na ako sa Squid Game. Yun. So, ito. Yun. Ano to? Ito yung jogging pants. Yun. At saka, ito yung hoodie. Lo, sa tingin ko, malaki ito. Pero ayos lang yan. Kesa naman maliit yung size. Baka naman para akong hotdog. Sama natin itong hoodie. Sama natin itong hoodie. Wow, ganda. Maganda din yung tela niya. Okay, try natin. Sukat natin mga boss. So, nakita natin sa mga boss sa Squid Game. Meron kasi siyang zipper dito. So, hanap ako ng hanap sa sa online pero wala akong nakitang merong zipper. So,
So, ito na lang yung pinili ko, walang zipper. So, ang gagawin ko na lang pag nagpa-picture na ako para sa profile pic ko, gagawin ko na lang, lalagyan ko na lang ng ng electrical tape. So, para siyang zipper dito hanggang dito sa baba. Okay? So, natin na. Yun. So, test natin yung pumps. Kulang na lang yung baril. Wala pa kasi akong baril. Try ko na lang hiramin yung baril dun sa pamangkin ko. Sinadya ko talaga na malaki yung size yung pinili ko kasi pag sasaktuhin ko talaga yung size na i-order ko, minsan pag yung dumating, napakasikip pa rin, maliit yung size, ganon. Example, mag-order ako ng large. Ang darating, large talaga pero napakaliit pa rin. Yun. Tapos, wala pa akong black shoes. Maghanap pa ako ng black shoes, mga boss. Pero okay lang yan, half body lang muna yung unang picture ko. Tapos next, ganito siya. Ayun, kulang na lang yung maskara. Kulang na lang yung maskara ng boss. At syempre mga boss, sa akin mga boss, dahil sa meron din akong ito, camera ang gamit ko, GoPro. So, meron kasi akong meron akong anong tawag doon? Body cam strap. So actually meron din akong action camera pero sa sa kuya ko, dati pa to. Ganito. Tapos nakita ko kasi sa Squid Game mga boss, naka-body cam sila. Nakasuot na dito. So ito yun. Ito yung sa GoPro. Ito yung sa GoPro mga boss. Itong camera ang ginamit ko ngayon. So suotin natin. Yung SG Cam M20 ko, nasa kuya ko kasi. Yung body cam ng Pink Army mga boss. Sa tingin ko, para siyang SG Cam na M20. Ito. Okay. Mula mo na lang itim na gloves. Tapos yung barrel na merong strap. And black shoes. And yung, syempre, yung mascara. So late ko na nabili yung mascara. Late ko na order. Siguro mga 2 weeks pa yun or 1 week. So, medyo matagal pa. Pero, syempre naman, meron naman akong binili dun sa palengke. Bumili po ako ng yung nakita yung maskara ng parang sa Jabokis. Mura lang yun, mga 30. So, yun na lang muna yung temporary gagawin kong maskara. And lalagyan ko na lang ng tilang itim. Tapos isusuot ko dito. So, ayos na ba? Ayos na ba? So, ngayon nandito si Cyrus kasi tutulungan daw niya ako. Huwag muna yan. Mamaya na yan, sa maskara na yan. Unahin na natin itong hoodie. Lagyan natin na kulay itim. Ngayon lalagyan namin ng electrical tape. Kumbaga para siyang zipper. Kalimpit, electrical tape na yun. Ang swala yung ito. Watswa! Ano di ako hindi ka abot yan? Abot! Ano ko to boss? Huwag ka na boss. Bak! Palpak nga. Bibili tayo ng electrical tape ng marami. Pilo sa sir. Close Squid Game na sa Maylad. Sa Maylad lang ha. Naubusan kami ng electrical tape. Malas siya. So, next time ko na lang to alagyan. Ito, ilagay mo. Pupunta tayo ng Grand Mall. Dito tayo sa Hardin. Hindi man ito rin. Kwarta. Lagyan namin ng itim na tela. Ikuan, biangwan, mata. Seros, balita, seros. Salamat, Chappy. Mata! Kaya itong batang to. Para ka naman batang paksiw. Ang pag-iitang inubuan. Lapos. Tapos na. Ikaw ka rin, saan mo? Utak mo. Kala mo talaga ikaw marunong. Bukulitin mo, Sus Blo. Ako na magtatrabaho sa lahat. Ari na nga magbasis. Kinaubsan na ba? Buhay isa. Buhe! Dagang carb na ba yun? Pantat mo dyan. Ikaw na kayong gagawin carb. Gitas kabangan. Okay. So ngayon mga boss, tapos na yung maskara. Pakita yung maskara. Ayun. Di makita, boss? Napakasimple lang. Kahit na pangit pagagawa, ayos lang yan. Props lang naman yan.
So maraming salamat nga pala kay Cyrus. And syempre kay Jen. Syempre, pasalamatan natin kahit wala siya sa camera, si Joshua Miik Dinoy. And siya po yung may-ari ng palasyon to. Baka meron kayong shoutout. Shout out kong Juliet Villa. Ikaw. Shoutout ko sa mama. Shoutout kong ging. Okay, bago natin tapusin itong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang Subscribe button. at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong Video. Okay mga boss, see you on my next vlog. Bye-bye. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.